morning, guys. Good morning. Kaming buyer, Buena Mano, PLDT. Para sa online class. So guys, nakapili na po si Manang. Ako po ni Goodbye. Ang saya. Hi! Masaya lang kami kasi nakabuenas na kami. So, yun guys, nakabuenas na kami. Kahit pa paano. Hello. Sir, ano na? Wala. Oh, mami, dali natin kami. 37? Oo, yung pinangalit ko kay Rona. Ayan, kasi babae na yun. Kaya nga. So, ito lang, dalawa lang. Oo, sana ko naman yung work pa. Ay, pinag-set ko na yan, ha? Oo, okay. Ewan na siya. Wala. Sige, yun na naman para tulungan na lang. Ang dami sinasabi niya yung ano, pinapagawa niya kasi Hindi niya magawa. Magkano may 10% ko yun sa'yo? 50. Oh my God. Wala ka naman magano sa presyo. Kasi 80. Magkano yun yung in-online mo na ano? Yung pantulog? Ay, dito yun. Doon na tayo sa lupa. Kaya nga ako, talaga na lang ako, nagsabi na lang ako. Kaya nga. Kasi alam mo ba ang gusto ko? Yung barya ba? Amin na yung violet mo, ay yung blue mo, babarya ko. Maraming. Mga tapos, 50 na yan. Kinuha niya yung cellphone, hindi pa nagawa. Nag-on and off. Hi, kasi... Oh, akin na, sabay ko mamaya. Paparikat lang siya. Oo. Ano Lin? Bigyan na mo order na. Mag-15 pa. May naka, ano, may naka-line up. Joke lang yun. Sabay ko. 11. Pinagsabihan ko siya ito ano. Ayan, ginagawa ko. I-push mo yan. May previous akong ganito. Pwede nung hindi ibigay ito. Ibenta mo yan. Para yung din ang magiging neto mo. Hi guys! Ito yung binili ko. Konting ano lang. Konting paninda ko. Dagdag yan. Kabili, benta, bili o ng stock. So guys, keyboard siya. Magdagdag benta ko kasi yun to naman yung in-demand ngayon. Na kailangan ko mag-ano mag-isla. Para may benta rin ako kahit paano.
Siri. Ria. Oppo rin. Ay, Reno po. Wala kasi. Ito pa lang kami. Oppo cable. Ibig sabihin cable yung cord lang. Kasi kung halimbawa magbebenta ka may bibili, ganito lang pwede. Meron na silang ano, yung adapter. Kaya optional siya. Mura lang. Ito naman Samsung model. Ng Samsung. Cable din siya. Mga replacement. Headset para sa Lenovo. Headset para sa Oppo. Nalaglag guys. Headset para sa Huawei. Maganda klase na siya. Yan tinatawag na class A. Mura lang benta namin. Yes, ma'am. Hinahanap, ma'am. Cable naman siya ng pang-ano, Apple. Ganong kulay. Apple. 1 meter ang size niya. Fast charger na siya. Pwede pang Apple 5, Apple 6, Apple 7. Ito naman yung ano, speaker, Bluetooth, pwede memory, flash drive. Memory and then flash drive. May FM din siya. Optional. Apat na kulay guys. Yan lang. Kaya pag ano, yung makabenta ako, binibili ko siya para hindi maubos yung puhunan ko. Meron lang ma-excess na pang gastos. Yun lang. Magsahod. Tapos yung pang renta. Ikot-ikot lang. Para umikot yung ano ko. Puhunan. Bisibisihan kami ha. Bisibisihan. Wala kaming customer. Ayos na lang ng stock. A few moments later. Kumikislap. Paninda ko rin to eh. Yan. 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 Mga ganyan. Related yan sa mga paninda ko. Kahit mga ganito. Kahit yan. Kaya pwedeng paghaluan-luin mga paninda. Ang dagdag benta namin ni Lisa. Kahit ito, Lisa. Alam mo na kung para saan ko. Pagkain na tayo, Lisa. Kaya ko na iti-charge. Kasi binigay sa akin iba. See you later guys. Kakain muna kami.
bagong upload. Ito kay Mila to ha. Bilat. Nagkakagulo. Ano bang mayroon? Nagkakagulo kayo. Yan. Kahit pa paano. May laman yung pesto ko. Barya-barya lang. Huwag lang makalbo. Text mo na lang. Binayaran ko na yung kanin ah. Talaga sip-sip ka sa akin nila. Ay, Lisa. Hindi na kaya mo yung dapat sa... Kung yelo ka, yelo din ako. Naka-uniform kami mag-ama mga saraulo, no? Ganda ko na dyan. Yes, ma'am. Kipad, ma'am. Walang pamili. Wala tayong plastic. Walang basurahan. Wala lahat. Kain muna kami, guys. Kain muna tayo. Para malakas. Si 12 unit? Oo. Wala. Yak lang po. Kain tayo guys. Sinigang. Lord sa food. Meanwhile, Everything. Wala na tayong movie. Hello guys. Tapos lang namin kumain dito sa... So, naghintay na naman kami. Mahaba-habang pahinga. Basta kayo guys. Hello, hello. Hindi kami buyer. Yan, pintuhan na lang. Facebook na naman ulit. Tapos YouTube. Nag-YouTube. Ang lit-lit mo dyan. Dito ako sa labas, guys. Baka sakali may customer or nakikita niyo po yun. Gar. Ano yun, sir? 10%? Meron kami. Ay, naka, baka sakali. Lagi lang pasilip. Meron na rin. Ang obra. Tingnan natin. Tingnan natin. Tingnan natin. Yung obra na ito. Ayan. Pwede na. May oras pa naman para makadagdag. Kahit pa paano. Yung bed na namin nabili ko naman. Nag-stock yung kanina na
makapag-shoutout. Ayun, isa-shoutout ko kayo. Hi to Baray British Vlog. Jen and Martin. Kumusta kayo dyan, guys? God bless. Stay safe. Parehas lang dito. Ganun din. Wala parang tao. Wala pagaan. Kaya, still hoping na, maging okay na sana. Pero, may nag-positive kahapon. Dagdagan. Nasa dito sa Piligaraw, nasa 57 ako. 57 yung nagaan. Yung taste nila. Kaya doblihin man kami. Di pa normal. So, hirap naman. Pag hindi ka sanay talagang ganito talaga. Araw-araw na isipin. May music kami. May naka-copyright ako. Kaya, thank you guys. See you sa my next video. Para kahit pa paano. Dito nakakatanggal ako ng yun, natatanggal yung stress ko pag nagaganito ako. Hope to see you guys and God bless sa ating lahat. Pray lang tayo. Bye guys! Hello guys! Bye! Uwian na namin. Bye! Tapos na maghapon. Again. Bukas ulit. Again and again and again. Lagi lang tayong positive. Oh, lalayas ka na naman.